Yan ma'am, okay na yung wash natin. I-spin dry ko po siya ngayon para matapon yung tubig. Makita niyo sa spin. Ha? I-spin dry ko po siya ngayon ma'am. So, Ay, teka lang ako nga pala, no? Opo. Natasing na po natin ngayon yung kanyang wash. So, kita na po siya, okay na. Then, yung spin dry naman po ngayon ma'am. Para makita niyo magtapon ng water. Yun ma'am, bali i-spin dry po natin siya ngayon. Sa bagay, may number naman ako sa in case yung magtatanong. Opo, bali yun ma'am. Teka, bakit i-off mo siya? Bali para kung ibabypass na po natin yan, para ngayon po spin dry naman tayo. Teka lang ha, ano na siya? Ibawas na. Wash na. Tapos, paano lalabas yung tubig? Siya na bahala nun, di ba? Siya na po ang bahala. Siya na po ang bahala nga. Tapos, pag pag tuyo na siya, pindutin ko naman ang spin. Hindi po. Wala na po kayong gagawin. Kapag po ito ginamit nyo, power lang, then start lang, lalapitan nyo lang siya para isampay na lang yung labada. So, dapat na yung spin, nakapula na rin yan. Opo, kapag po tumunog na siya o namatay na siya. Oo. So, automatic na siya mag-spin. Opo, dire-diretso na po yun. Pero ngayon Basta po, pagkatapos, pag tumigil na siya, ibig sabihin magsampay na ako. opo, at saka makikita nyo yung labada, Ayun naman pwede pala, na isampay. okay na. Tapos yung tubig, dapat ilagay ko sa 18. Opo, depende po sa bigat ng labada mo yan. Siya po ang magsiset yan. Kaya dapat may labada ka lang nakalagay. Siya ang magsiset. Okay, Kaya una mo na ang kaya po siya labada. umiikot-ikot ng po konti-konting ganun. Sineset Alam, niya. baka magalit na yan siya na walang labada. Pero ngayon, for the purpose of testing, makita nyo. Yan, power up ko. Ibabypass na po natin siya sa spin lang. So, pwede rin naman, spin lang kung gusto nyo. Process? O yung, ano nga ang gamit ng process course na yan? Ito po, wala nyo na pong galawin to, yung process lang. Halimbawa, pwede nyo i-select kung ano yung gusto nyo gawin niya. Kung wash lang, rinse lang, o spin lang. Kunyari lang, maglagay ako ng damit. Labada lang. Ganun. Labada lang. Tapos, gusto ko mag-spin niya. Spin dryer. Power, process, spin, tapos pinutin ko ang process. Opo, para ito, pag pinindot nyo yan, yun lang ang nakailaw, spin. Tapos, Pag start nyo, sige po, start nyo ma'am. start ako. Start nyo ma'am. Matatapan ngayon yung tubig niyan. Yan, magdidrain siya ng water. Ayan, kita nyo pa nag-drain ha. After niya mag-drain ng water, iikot na siya ng spin dry. Alam mo, matagal na po 10 years na pong machine na to. Recommended ko nga po ito. May ginawa po akong ganito. Siya, no? Parang matibay siya. Matibay po talaga ito. Alam mo bang dati, kung hindi ako inano ng tubero ko, itatapon ko na to. Sabi niya, ma'am, pwede pa to, kaya lang, meron siyang hindi magawa. Pinalitan niya yun kasi nilipat naman. Yan, tinry niya gawin, pero hindi niya kinaya. Hindi niya kinaya. Pero kita nyo, in just 1 hour, tapos sa akin. Actually, matagal pa nga po yung 1 hour. Kasi 10 minutes usually sa akin, tapos eh. May ginawa rin po akong ganito last week. 10 years din, bago nasira. Ang tagal na. Kaya sabi ko sa kanya, recommended ko to. Kaya nga lang, hindi ko alam kung may available pong ganito sa market. Tibay talaga to. Para makita nyo lang na mag-spin dry din siya. Ibig sabihin, okay na po yung wash natin, okay na yung pag-dry ng water, then yung spin dry. Ito nga, ano ko kasi nga nagbasa-basa nga yung lalikod ng ref ko. Yan ang problema ko, kaya nga malakas ako ngayon sa basahan. Kapapatuyo. Opo. Pero hindi ko na nga nilalaban, basta diretso sampay na ako sa tubig lang. Kailangan yung tumawag talaga ng electrician para ayusin yung mga Kaya saksakan. papuntahin ko din. Sige makita nyo, umikot na siya ng spin dry. Sige, Sige ma'am. 3 na lang, B! Sige ma'am. Sige ma'am. Pagbigyan ko kayo sa price. Tignan nyo, ikot naman siya, di ba? Spin na yan. Spin na po yan. Basta pag may problema ako, di ko maintindihan. Kasi di talaga ako gumagamit nito. Ngayon lang naman ako nawalan ng katulong. Kaya at least, punasan ko na lang ito. Maganda nga po yung maging ganito. Kita mo, siya na maglalabang diretsyo. Hindi ko na pwede naman kasi dalawa lang kami dito. Pwede naman wala na akong katulong. Tagamap lang ang kailangan ko ng sahig. Pwede ka mahanap tagamap. Pero nagpahanap na lang ko sa Mindanao. Sige ma'am, Gcash na lang.